umaga po sa lahat ng nanonood sa Good Morning Kuya. Sa inyo po lahat, mara- magandang umaga po at maraming salamat sa pagpili sa aming barangay. Apo. Yan, uh, pwede niyo na pong uh, itanong kay Kong ang inyong katanong. Uh, magandang uh, umaga po, Congressman Erin Tanyada. Ang aking pong katanungan para sa aking uh, mga kabarangay ano po, ay uh, ang amin pong barangay ay, ay uh, isa sa mga sampung bagong barangay dito sa lungsod ng Tagig at uh, isa po sa aming problema dito ay ang kawalan po namin ng pondo o yung tinatawag po nating internal revenue allotment o yung ira ng barangay pinagsama. Saka sa kasalukuyan po ay naka ang aming uh, pagharang ng kabilang uh, lungsod ng, ng kabilang lungsod na uh, umuuko pa po o Kumukuha ng portion ng barangay pinagsama na parte ng Fort Bonifacio sapagkat po ang barangay pinagsama ay uh, nakuha yung ibang portion ng Fort Bonifacio especially yung pong uh, Army Headquarters at yung McKinley Hill po. Kasama na rin po ang Heritage Park. At uh, ngayon po uh, sa sampung barangay, yung walo po ay naaprubahan na sa Kongreso at uh, uh, ididinig na sa Senado yung pong uh, kanilang uh, pagkakaroon ng ira at uh, maging... Uh, patungkat po uh, hindi pa uh, ganap ang pagiging barangay ng pinagsama sa buong Pilipinas na po locally made pa lang po ang aming uh, uh, ordinansa sa pagiging uh, isang uh, ganap na barangay ang aking pong katanungan ay gaano po katagal ang magiging proseso ng aming pagkakaroon ng ira sapagkat po sa loob ng limang taon na pagiging barangay ng pinagsama umaasa lang po kami doon sa real property tax o RPT share namin na nagmula sa uh, city government Uh, medyo hindi po kalakihan yung aming nakukuha uh, bagamat uh, ganun po malaki po yung figure pero hindi po lahat kasi po depende naman po yan sa pagbabayad ng uh, uh, ating mga business establishments at sa pagbibigay ng uh, tamang allocation sa ating bawat barangay mm -hmm. Gano'n po katagal yung magiging uh, proseso nito sapagkat uh, medyo ma marami po kami uh, nais na gawin at ibigay na serbisyo sa aming mga uh, kabarangay na hindi namin magawa sapagkat ganun din po pati yung sweldo ng aming mga opisyal at ng aming mga uh, empleyado dito sa barangay ay eh medyo nagkukulang po at uh, lagi pong delayed ang amin pong uh, serbisyo sapagkat sa kakulangan nga po ng aming pondo. Ay okay. okay go ahead kong. Well, depende kung kung yung dispute uh, with regard to yung area ninyo ay uh, ma no. Kung hindi pa masettle yan, syempre hindi hindi mabibigyan ng uh, tamang uh, halaga yung uh, inaasam ninyong ira. Uh, dahil lang ang computation naman ng IRA, eh, depende yan sa population and land area. At kung yung may question tayo sa land area at hindi pa yan settled, eh ang uh, pinag uh, ang uh, mangyayari diyan, i-compute yung IRA niyo based sa lumang lumang uh, land area ninyo. So, yun yung isa sa mga magiging problema ninyo. Ngayon, uh, syempre, iba na yung pinag-uusapan kung kung uh, yan ay i-recognize -re rin ng uh, lokal ninyo, lokal na, local government ninyo at sila yung uh, uh, lalapit sa DBM, no, para yan ay may saayos. So, so, kailangan ma-settle muna kung ano ba talaga yung land area ng barangay ninyo bago kayo makakuha ng, ng tamang computation tungkol sa IRA. Ngayon, sabihin na po natin na settle na yan, then, uh, kailangan tulungan kayo ng local government unit, no, para lumapit na sa DBM na ito yung yung uh, land area na kinikilala sa barangay po ninyo. Sa, sa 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 tanong kung gaano kahaba eh depende ngayon kung kung uh, una masettle settle yung dispute pangalawa kung uh, mabilis yung action rin ng ng uh, local government niyo sa request niyo. Question, settled na ba yung ko, ko, ano yung yung Actually po, sa uh, sa ginawang technical description ng City Ordinance ng pag-create ng Barangay Pinagsama, yun pong uh, uh, land uh, area ng Barangay Pinagsama ay ma malinaw na sinabi. Binigyan din po kami ng mapa ng pagkakahati-hati ng bawat barangay at ng mapa mismo ng Barangay Pinagsama. Pero po kahit po ba uh, uh, settled at uh, sabi natin uh, uh, tagig po ito at uh, ito po ay under pa lang naman ng uh, uh, tagto na at Uh, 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 ano pong tawag dun sa paghinto ng batas na temporary restraining order o TRO ng uh -huh. court ng uh, uh, court of appeals na uh, laban sa lungsod ng makati uh, hindi po ba namin pwedeng ipagpatuloy uh, no sa sangalan po ng aming kinatawan sa kongreso yun po uh, uh, mabilis na pag, -pag aproba sa uh bill po na nagke create ng ira ng barangay pinagsama sa ating uh, mga kapitapitag ang congressman sa kung, kung may dispute, uh, House of Representatives kung may dispute pa rin sa korte eh, mahirap mahirap uh, magkakaroon ng uh, ng uh, action yung uh, request niyo dahil uh, syempre uh, sa panig ng national government hihintay nila na ma-settle yung court court issue dahil ayaw naman syempre magtitipid sila eh, hindi nila ibibigay yun sa hindi sigurado na at may final decision ng korte. So hindi natin maiwasan yung judicial process niyan. So maski may congressman ka, hindi makakahimasok ang congressman sa prosesong legal na pinag-aawayan pinag ng dalawang lutsod. ayun po at uh, maraming salamat po sa paglilinaw po no sa ating uh, mga kabarangay sapagkat ito po ang nais namin na uh, ipaliwanag sa kanila sa lahat po ng mga nanunood na mga tagabarangay pinagsama mm -hmm. uh, ito po ang uh, tamang uh, sagot na binigay po sa atin ni Congressman Erring Tanyada no po ito po ay uh, maraming salamat po malaking tulong po ito para sa aming mga opisyal dito sa barangay na paliwanag sa aming mga kabarangay kung ano ang tunay na nangyayari sa ating budgeting dito sa barangay pinagsama ayan okay so ang uh, maganda talaga siguro ay uh, tunay nang pansin ang pagsasaayos ng dispute. And after that, everything should just follow. Maraming maraming salamat once again kay kagawad Noemi Veloria. Salamat po ng marami. And of course, kay kagawad Joe Milserna at ang kanilang barangay captain na si barangay captain Victoria Mortel Balindoy. Maraming maraming salamat po sa inyong pagpapa sa amin dito, sa inyong pong pagsaludar. At syempre, salamat din po sa mga kagawad, sanggunian, barangay, yung mga barangay tanod po. Maraming maraming salamat. And of course, sa members ng Church of God International na from South District na ngayon po ay sumasaludar sa marami nating mga kababayan at constituents dito po sa Barangay Pinagsama Phase 1 dito po sa Tag Tagig City. Maraming maraming salamat po. Binabati lang natin ang Happy Wedding Day and congratulations and best wishes si Marlon and Rosalie. Yan pong pagbati ay galing kay Rose ng KNC Department and Family. Maraming po salamat and hi to Benji Neri. Good morning. Yan muna ang ating ikonsulta mo sa barangay. Back to you, Congressman Eric. Yes, maraming salamat Lin Perez sa kaypo ng ating one and only UNTV Radio Mobile Booth Live sa Barangay Pinagsama, Phase 1 Tagig City.